guys! Takot ka ba? Takot siya. Masaya kayo. Kami sa Siloso Station. Ayan yung beach. Maambon na naman. Maambon na naman. I am begin. Ano? Outfit. Let's go na. Punta na kami ng Palawan Beach. Dito sa Sentosa. See you later, Alex. Singapore. Yeah. The tram will be leaving shortly. Punta na kami ng Palawan. Tingnan mo kung ano ka. Sige. Eh, kasi mahinaw. Captain, welcome on board the eco-friendly tram. The eco-friendly tram is leading towards Palawan Beach and Tanjung Beach, making look back to the beach station and the Siloso Beach. For your own safety, please remain seated. Girls and boys, the tram is moving. For your own safety, please remain seated. Are you ready? Here we go, choo choo. Alright, girls and boys, are you ready? Yeah! Ano ba? Palawan, Akin City. Okay, ladies and gentlemen, so we are now at Palawan Beach Beach Park. Okay, let us come on your rising. Safety, please remain seated. Are you ready? Ready! Yes. Ha? Oh, ha? Sentosa sa
Palawan Beach na kami, mga kalaki. Muulan. Tiis-tiis na lang. Dahil malolobat na rin ako. Yes na nga kami kasi basa. Ayun, ulan na naman. Ulan na naman. Ano ba tong gala namin? Oo. May balat yata tong kasama ko. May balat. Inulan ang aming gala. Kaya ang ganda dun, oh. I-shots ko siya ng mas malapit, okay? Asin ko rin pagmumukha ko. Ayan. Ang ganda, grabe. Parang paradise. Naman talaga yung kanya. Dahil sa Tingnan mo ngayon sa'yo. Malinaw yun sa'yo eh. Punasi. Ayun yung Palawan Beach. Ayan, libre dyan kami. Ayan, may bayad daw yan eh, kaya hindi kami punta dyan. Dito. Yan yung famous na parang bridge. Matalikod talaga. Ayan, ayan, ayan. Ayan na siya. Ayan. Excuse me. Bedroom bridge like this, set it up. Ano yung pag lumalakad ka, nakakahilo. Dito naman tayo sa kabilang side. Ganda. Ang loko talaga. Ayan, oo. Gumaganon nga siya. Ha? Tumilipot talaga siya. Punasi ba? Ayun, oh. Ayan, malinaw. Dito. Ayun sa'yo. Tingnan yun sa akin. Ay, malabo. Malabo ba? Tingnan mo. Tingnan mo muna. Malabo nga din sa akin. Oh. Tignan mo. Ay na. Saan ako? Dito. Tingnan mo. Ah. Palawan Beach. Nakalakad. Ayun na. Ayan. Malinaw na siya. Pag ano, hindi ano tong camera eh. Hindi nakikisama. Ganda na ng view. Ganda.
Sabog talaga.